Amen. Magandang umaga po sa bawat isa po sa atin. So sa umaga pong ito, tayo po muli ay magbibigay na ating mga papuri at pagsamba sa ating Panginoon. And we will sing about the love of God sa umaga pong ito. Dahil tunay nga po na meron po tayong Diyos na palaging nagmamahal po sa bawat isa sa atin. Amen? Can we just read this passage sa Ephesians 2 verse 4. Ayan. Sabi po dito, "But God is so rich in mercy and He loved us so much." So sabi po doon, ang Diyos daw po ay punong-puno ng mercy. Di ba? Sabi doon, "And for His great love, wherewith He loved us." So tayo pong lahat ay mahal ng ating Panginoon. That even though we were dead because of our sins, He gave us life when He raised Christ from the dead. It is only by God's grace that you have been saved. So makikita po natin how much God loved us. So even though we are sinners, minsan marami tayong pagkukulang sa ating Panginoon, but still the Lord, our God, is loving us. Kaya po sa umaga pong ito, we will sing about the love of God. Over the mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands. For I will always sing of when your love came down. Mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands. For I will always sing when your love came down. I could sing of your love sing of your love forever. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. Over the mountains, over the mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands. For I will always sing when your love came down. I could sing of your love forever. I could sing of your love, Lord. Your
could sing of your love forever. Thank you for your love, Jesus. Your love, your unfailing love. I could sing of your love forever. I could sing, oh, I will sing of the love of God. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. I could sing of your love. I could sing of your love forever. I could sing of your love. So here we will sing unto the Lord. I could sing of your love forever. Thank you, Jesus. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. Oh, yes, Jesus. Thank you for your love, Lord. Worship your name. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, Panginoong Diyos. Purihin ka, Panginoong Diyos, sa mga awitin, Panginoon. Purihin ka, Panginoong Diyos, sa lahat ng sayaw, Panginoon. Pupurihin ka, Panginoong Diyos, sa aming mga kamay, Panginoon. Pupurihin ka, Panginoon, sa aming mga labi, Panginoong Diyos. Maging ang aming mga puso at isipan, Panginoon, pinupuri ka namin. Purihin ka, Panginoon, dahil dakila ka, Panginoong Diyos. Maraming salamat, Lord, sa kabutihan mo. Napakabuti mo, Panginoon. Maraming salamat. Panginoon, narito kami muli, Panginoong Diyos, upang ikaw, Panginoon, ay papurihan at sambahin. Upang ikaw, Panginoong Diyos, ay pasalamatan sa lahat ng kabutihan mo. Panginoon, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sasamahan mo, Diyos, sa umagang ito. Sasamahan mo kami, Panginoon, sa gawain namin sa umagang ito. Sasamahan mo kami sa pamamagitan ng iyong banal na Santong Espiritu. Holy Spirit, inaanyayahan ka namin sa lugar na ito. Banal na Santong Espiritu, kailangan ka namin. Inaanyayahan ka namin sa aming mga buhay. Pumasok ka sa aming mga puso. Buksan mo ang aming mga puso at isipan upang, Panginoon, ang iyong salita na aming marinig, Panginoong Diyos, sa umagang ito. Banal na Santong Espiritu, ikaw ang gumabay. Maging ang anak mo na gagamitin mo. Ang mouthpiece mo, Panginoon, na siyang magbibigay sa amin ng iyong salita. Itago mo siya, Panginoong Diyos. Itago mo siya, Panginoon, sa iyong kapangyarihan. At ikaw, Panginoon, na magsalita para sa Kanya. Patuloy mo, Panginoong Diyos, na buksan, Panginoon, ang puso at isipan ng iyong mga anak. Maging, Panginoon, ang lahat na nasa loob ng tahanan. Holy Spirit, abutin mo sila. Abutin mo ang bawat isa na nanonood sa mga oras na ito. Gabayan mo, Panginoon, ang iyong mga salita. Gawin mo, Panginoon Diyos, na pagpapala, Panginoon, sa lahat, Panginoon, na makarinig ng iyong salita. Pagpapala, Panginoon Diyos, sa lahat ng nangangailangan ng kagalingan.
Pagpapala, Panginoon, sa lahat ng nangangailangan na kapayapaan. Pagpapala, Panginoon, maging sa mga nangangailangan ng kaligtasan. Holy Spirit, pangunahan mo kami sa umagang ito. Ihisahayasiyada. Oh, Rafa huhashida hadia. Rafa hudahalalesiya. Shama, shama, shama. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoong Diyos, pagharian mo, Panginoon, ang iyong mga anak. Ang katagumpayan mo, Panginoon, na ibigay mo, Panginoong Diyos, sa umagang ito. At hayaan mo, Panginoon, na bawat isa, Panginoon, ay matanggap, Panginoong Diyos, ang pagpapala mo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ibinabalik na namin, Panginoon, ang lahat ng papuri at pasasalamat sa iyo sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Amen. So magandang umaga po muli sa bawat isa. Tayo po ay sama-sama muli nasasamba sa ating Panginoon kahit po sa ating mga tahanan ngayon. So hindi lang po tayo basta makikinig, manonood dyan sa ating tahanan. Tayo po ay magpupuri, sasayaw, magtataas ng kamay po para po sa ating Panginoon. Amen? Amen. Kaya tayo umawit, sumamba sa ating Diyos na buhay. Amen. You are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Sing, Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Sing, people from every nation and tongue, say, from generation to generation, we worship you. Sing, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. Say, you are good. Wait lang po. Tayo po ba ay nag-almusal? Sino po ang inaantok pa? Amen? Dapat po sa umagang ito, tayo pong lahat ay alive. We will celebrate because our God is good and He loves us so much. Amen? Amen. Tayo mawit muli sa ating Panginoon. Let's give our best praise, best worship sa ating Diyos. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. So people from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. Oh, we worship you, Lord. We worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. You are good. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. We will declare, Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth
endureth forever. Oh, once again we will sing, Lord, you are good. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. People from every nation, from every nation, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Oh, we worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. Come on, we'll shout. You are good. You are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. Come on, lift up your voice, say, you are good all the time, all the time, all the time. You are good, say, you are good all the time, all the time. You are good. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. Oh, Lord, you are good. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. Say, people from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. Come on, let's worship the Lord. We worship you. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. Once again, we worship you. Hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. We worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. For who you are. For who you are. You are good. Yes, Lord. You are a good God. Thank you, Jesus, for your love. Once again, sa umaga pong ito, tayo po ay sasayaw para sa ating Panginoon. Amen? Amen! Sino po ang excited na magpuri sa ating Panginoon? Amen? Kung tayo po ay excited, tayo po ay sasayaw, tayo ay magre-rejoice para po sa ating Diyos. Amen? You surrounded me with the songs of praise. You have brought me to this place where your love and grace are within my life. Now your message is my life. So your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing all around the world.
Once again, we thank you for your love. Muli kami nagpapasalamat, O Diyos, sa pagmamahal mo sa bawat isa po sa amin. Lord, even though we are sinners, kahit kami, O Diyos, ay maraming pagkukulang sa iyo. But still your love overflows in our lives, Lord. Kaya sa umagang ito, Panginoon, as we continue to sing, sa patuloy naming pag-awit sa iyo, O Diyos, we will sing of your love. We will give you thanks for loving us and for everything that you have done in our lives, Lord. Yes, Jesus. Flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Sing, hold me close. Hold me close. Let your love surround. Draw me to your side. As I wait, I'll rise up like an eagle, and I'll soar with you. Your spirit lifts me up by the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see your face.
love surround me. Draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit lifts me on like the power of your love. Sabihin mo sa Panginoon, Lord, Holy Ghost, Jesus, hold me close. Let your love draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit lifts me on by the power of your love. We will sing draw me to your Once again, we will sing this song. Sabihin mo sa Panginoon, let this be the prayer of our hearts sa umaga pong ito. Lord, hold me close. Lord, let your love surround me. Panginoon, punuin mo kami ng iyong pagmamahal, Lord Diyos. Hold me close. Let your love surround me. Bring me near. Draw me to your side. As I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit lifts me on by the power of your love. Once again, pull me close, Lord. Hold me close. Just feel the presence of God. Feel the embrace of God this morning. His presence is here. He is embracing you this morning. Niyayakap tayo ng Diyos sa umagang ito. Just feel the love of Jesus. Feel the love of the Lord. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you.
Your spirit leads me on by the power of your love. Oh, hold me close. Let your love surround me. Draw me to your side, and as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. And I will soar with you, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. And I will soar, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Oh, thank you, Jesus. Thank you for your love. Thank you for your presence, Lord. We give you glory, we give you glory. We worship your name, Lord Jesus. Thank you for your unfailing love. Thank you for your unfailing love, Lord. Purinka, Panginoon. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Panginoon, maraming salamat sa umagang ito. Na muli mong ipinaalala sa amin, O Diyos, na nariyan ka, na patuloy na nagmamahal sa amin, Panginoon. Kahit kami, O Diyos, ay minsan lumalayo sa iyo. Minsan tumatakbo sa iyo. Tumatakas sa iyo, Panginoon. But still, your love, palagi mo pa rin ipinaparanas sa bawat isa sa amin, Panginoon. Thank you for your unfailing love. You are full of love, Jesus. Lord God, sa umagang ito, nakikita mo ang bawat isa. Kahit sa aming mga tahanan ngayon, O Diyos. Nakikita mo ang mga anak mo, Panginoon. Continue to pour out your love. Patuloy mo kaming punuin, Panginoon, ng iyong pagmamahal. Oh, we thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit, for once again empowering us. Thank you for giving us the strength sa bawat araw, Panginoon. Lord God, sa umagang ito, sa pakinginig namin, O Diyos, ng iyong salita, muli naming ma-receive yung portion na para sa amin sa umagang ito. Alam namin, O Diyos, na muli kang kikilos, muli kang gagalaw, at meron kang gagawin sa aming mga buhay sa umagang ito. Thank you, Jesus. Let your Holy Spirit give us the knowledge and wisdom na maintindihan namin, Panginoon, ang iyong salita. At ito, O Diyos, ay amin pong maisabuhay sa aming mga buhay. Salamat, Panginoon. Purihin ka, sambahin ka lahat ng iyong nilikha. Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, lahat tayo magsabi ng Amen and Amen and Amen.
Good morning po sa lahat. I just want to thank God for all the blessings, favors, and provisions po na continuous na pinaparanas ni Lord sa akin, sa family ko. And yun nga po kahit na for almost magto 2 years na walang work, ito po ulit back to work na. And sa hinahaba-haba ng quarantine, and dyan 3 days dyan sa Manila, 21 days sa Cyprus, another 14 days dito sa Hong Kong bago pa sampahin ng barko. Yun nga po, lahat naman ng yon is may bayad. Literal, nakain tulog ka lang, tapos may allowance pa. Sobrang favored po siya and nasa hotel ka lang. Yun, I just wanna thank God na He let me experience all of it. And may blessings din na kasama. And yun nga po, kahit din na nag-positive ako last April, and yung peace sa puso ko never nawala because I know na He's my great healer. And yun nga po, sa family ko din na yung mga pamangkin ko, very strong po sila, safe. And yung simula kay Lola at kila mama, kila papa, yun nga po, sobrang thankful din ako dahil na kahit ngayon na malayo na ako sa kanila, may peace din sa puso ko na I know na everyone is safe dyan sa Cavite. And ayun, binibigay ko lahat ng papuri at pasasalamat kay Lord dahil hindi niya hinahayaan na mag-worry or i-touch ng enemy na sobrang magkaroon ng anxiety or what ng problem. Ayun, I want to give all the glory and the honor kay Lord. Thank you. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako nga po pala si Sister Shirley. Gusto ko nga lang po magpasalamat sa ating Panginoon sa lahat ng pagpapala na ibinigay niya sa aming pamilya. Hanggang sa nagkaroon po kami ng pagsubok. Na si Hennessy nga po ay nawala last year. Salamat po sa Panginoon dahil hindi niya po kami pinabayaan, hindi niya po kami iniwan. Binigyan niya po kami ng kalakasan ng mga panahon na yon. Pinansyal, emosyonal, kaya't walang hanggang pasasalamat po sa Panginoon. At sa kasalukuyan nga po, nagkaroon kami na naman ng bagong pagsubok. Nag-positive po kami mag-asawa sa COVID-19, sa antigen, saka sa swab test kami po ay nag-positive. Nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil ang mga bata po ay negative. Ng mga panahon na yon, ako po talaga yung sobrang nervyos, sobrang iyak. Yung akala ko, mamamatay ka na kahit sipon lang naman yung meron kami. Bakit nag-positive? Salamat sa Panginoon dahil hindi niya hinayaan yung takot sa puso ko. Binigyan niya muli ako ng kapayapaan, binigyan niya ako ng kalakasan. At doon rin po nagkaroon ng time na mabasa ko yung mga pangako ng Panginoon, na yung mga pangako niya, lalo na po sa mga lingkod niya, na hindi niya po talaga tayo iiwanan. Patuloy akong nagpapasalamat sa Panginoon sa paggabay niya sa amin at sa patuloy na kagalingan na pinagkakaloob niya sa aming pamilya at sa patuloy na pagpapala na ibinibigay niya sa amin, sa kalakasan sa araw-araw. At sa aking asawa na nasa malayo, salamat din po Panginoon dahil alam namin Lord na Ikaw ang aming lakas, na hindi mo kami pababayaan, hindi mo kami iiwanan. Ayun lamang po, marami pong salamat. Praise. Amen. Purihin po ang Panginoon sa mga nakita po natin na tatanggalan na po ako ng mask. Medyo hirap po magsalita pala pag nakamask. Ayan po. So again po, purihin ang Panginoon po sa mga narinig po natin na testimony. Indeed, our God is our great healer and deliverer. Amen po ba? That our God is the same yesterday, today, and forever. Na kung nagpagaling po siya noon, nagpapagaling pa rin po siya hanggang sa panahon po natin ngayon. Amen po ba? So magandang umaga po sa bawat isa, maging mga kasama po natin na dito sa live streaming. Magandang umaga po sa bawat isa. I believe na lahat po tayo ay aabutin ng kapangyarihan ng Panginoon at ng banal na spirito ngayong umaga pong ito.
Sabi nga po, uh, we are journeying in this, yung spiritual life po natin from glory to glory and from faith to faith. Ibig sabihin po, yung faith natin kahapon, hindi na natin siya pwedeng gamitin ngayon. Di ba po, na faith. So, dapat po yung faith natin is nag-i-increase at lagi pong, kumbaga, yun nga, our faith always focus on the Lord Jesus Christ. Na kung kahapon po, kumbaga, yung faith natin is kailangan natin siyang gamitin sa dahil po katulad nung testimony po nila Ate Shirley, ni Naya, na yun nga po, dumating sa point na nagka-COVID sila, yung faith na the Lord is their great healer, ang kailangan nilang tayuan, di ba po? At nung natapos na po nila yun nga, the Lord is their great provider, at yun nga po nakita natin, the Lord sustained them, di ba po, hanggang ngayon. So, in every day of our lives po, as we walk in this spiritual journey po natin, yun nga po, we live from faith to faith and from glory to glory. So, sabi nga po ni A.R. Bernard, sabi niya po, worship will open your heart. Kaya yung pagpupuri at pagsamba po natin sa Panginoon ay very essential din po. Na sabi nga, nasa bahay man tayo o nandito po tayo sa church, sabi nga, as long as we tune our hearts to God, yung we worship Him in spirit and in truth, sabi nga po, it opens our hearts. Tama po ba? Kumbaga, tayo po bilang mga anak ng Diyos, kumbaga parang we are preparing ourselves. Parang sa isang lalagyan po, di ba? Na kung ano po yung, gaano kalaki yung lalagyan na dala-dala natin ngayong umagang ito, ganun din po tayo pupunuin ng Diyos. Kaya po sabi nga po dito, but it is the word that will change your life. Ang salita po ng Diyos ang nagbabago sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen po ba? Kaya po makapangyarihan po ang salita ng Diyos. It stirs our faith, it increases our faith. Kumbaga, yun nga po, mas lumalalim po yung nagiging relasyon natin sa Diyos, sa banal na Espiritu at sa Diyos Ama as we keep on learning, studying, and even yun nga po, as we keep on desiring for the Word of God. So I believe ngayong umaga pong ito, yun nga po, as we worship the Lord, bukas na pong ating mga puso. Amen po ba? And this morning po, bukas na rin pong ating mga puso to receive what God has for us this day. Amen po. So, tayo po ay panandali ang yumuko at pumikit. Hallelujah. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, for this wonderful and beautiful day. Indeed, this is the day that you have made, O God. We will rejoice and we will be glad in it. And, O God, thank you for every morning. Great is your faithfulness, O God. That, Lord, we can always see your goodness, your kindness, your loving mercy, O God, upon each and every one of us. And, O God, indeed, this morning, Holy Spirit, we acknowledge you. We allow you to freely move into our hearts. Huwag niyo pong hayaan na may malampasan po kayo, isa man sa amin sa umagang ito. At nawa ang iyong salita ay patuloy na magbago ng aming kaisipan, ng aming mga puso. At Lord, hayaan mo po na ang bawat isa sa amin ay patuloy na lumakad ng naisin mo, O God, that each and every one of us will always be filled with your Holy Spirit. And Father, we acknowledge, O God, that apart from you, we are nothing and we cannot do anything. Thank you, Father. Receive all the highest praise and glory and honor that belongs to your name in Jesus' name. Amen and amen. So, sa umaga pong ito, yan po, ang atin pong pag-aaralan is Holy Spirit-filled life. Yan po, yung buhay po ng isang mananampalataya na filled with the Holy Spirit. Every believer is indwelt by the Holy Spirit. Naniniwala po ba kayo at nananampalataya po ba kayo na pinananahanan po kayo ng banal na Espiritu? Simula po nung tinanggap natin ng Panginoong Hesus, sabi po dito ni Jesus sa John 14 verse 16 to 17, and I will pray the Father, and He will give you another helper, that He may abide with you forever. Ayan po, sino yung helper? Capital H po, di ba? Kasi
it pertains with the Holy Spirit. At sabi po dito, the Spirit of Truth, ayan, sino din po yung the Spirit of Truth? Ang banal na Espiritu, the Holy Spirit, whom the world cannot receive, because it neither sees Him nor knows Him. Ayan po, ang mundo po, hindi po matatanggap ang banal na Espiritu. Bakit hindi po ng mundo kilala ang banal na Espiritu or hindi siya nakikita? But you know Him, for He dwells with you and will be in you. Ito po ay nung nandito pa po si Jesus sa lupa, sinabi niya po sa mga disciples na, sabi nga po, ipapadala po ng Diyos Ama, yun nga po, na yung pag umalis na si Jesus, the Helper. Sabi nga po, hindi ito yung helper na, kumbaga parang connotation ngayon na helper na pag may kailangan ka lang, pakiabot, pakikuha. Hindi po ganun ang Holy Spirit because again, sa mga napag-aralan po natin ng mga nakaraan, kung mababalikan niyo po yung ating mga ating pong mga live streaming and at the same time yung mga morning devotion, di ba po, midweek, at tinuturo po sa atin sino po ang banal na Espiritu. The Holy Spirit is a person, di ba? Kung ang katabi mo po, di ba, pag sinabi kasing person, di ba, pag kunwari may nasabi ka na masakit sa kanya, dahil tao siya, masasaktan siya. Ganon din pong banal na Espiritu. If we already receive Jesus Christ into our lives, but we still committing sin, we quench the Holy Spirit, nasasaktan po natin ang banal na Espiritu. At sabi nga po, He dwells with you and will be with you, sabi ni Jesus sa mga disciples. Pero yun nga po, makikita natin na ito yung prayer po ni Jesus for, yun nga po, to the Father para po sa mga disciples. At makikita po natin, hindi lamang po ito nung New Testament, nung kapanahonan nila, maging hanggang sa atin po ngayon. And Jesus Himself, sabi nga po, Jesus was filled with the Holy Spirit. Si Jesus po mismo, nung nandito siya sa lupa, di ba po, He's 100% God and 100% human. Kung tayo po nahihirapan, kumbaga lahat ng nararamdaman natin, nagugutom, kumbaga nakakaranas tayo ng sakit, karamdaman, or lahat ng pwedeng maranasan ng isang tao, ganun din po ang Panginoong Jesus kasi 100% human po siya nung dumating siya dito. Sabi nga po, and the Holy Spirit filled Him. Sabi nga po sa Acts 10 verse 38, sabi po dito, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. Di ba po? The Holy Spirit is the power giver. Ang Panginoong Jesus po, nung nandito siya sa lupa, He was also anointed, or yun nga po, pinuspos po siya ng banal na Espiritu. Sabi nga po dito, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with Him. Ayan po, sabi po yan sa Acts 10 verse 38. Maging sabi po ni Jesus sa Luke 4 verse 18 to 19, ito po yung, kumbaga, yung dineclare ni Jesus nung nasa temple po siya. Sabi po dito, the Spirit of the Lord is upon me, sabi po ni Jesus, because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at liberty to those who are oppressed, to proclaim the acceptable year of the Lord. So kung makikita po natin, nung pong, di ba po, nung si John the Baptist, sabi niya po, di ba, pinakilala, si John the Baptist po, binabaptize niya yung mga mananampalataya in the water, tama po ba? Pero sabi niya nga po, merong isang darating na mas greater sa kanya na yun nga po, He will baptize you with the Holy Spirit. Na nung, di ba po, nung si Jesus, bago niya po gawin yung 3 years ministry niya po dito sa lupa, siya rin po mismo, hindi lang po binaptize sa water ni John the Baptist, pero po, the Holy Spirit fell down upon Him. Tama po ba? Naalala niyo po ba nung nandun siya sa Jordan, sa River Jordan? Bumaba po ang Holy Spirit like a dove at
pumunta po ito kay Jesus, na yun nga po, at nagsalita po ang God the Father, sabi po, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." Kumbaga, na-receive po muna ni Jesus yung infilling of the Holy Spirit bago po siya na ginawa niya yung ministry niya dito sa mundo. So, bawat isa rin po sa atin, yun nga po, lalo na yung mga humahayo, di ba? Sabi nga, dahil nandito tayo sa katawang lupa, napapagod po tayo. Naalala ko, kumbaga, kahapon po kasi nagpuntas, every Saturday meron po tayong gawain sa Sagana. At yun nga po, si Van po kasi ngayon ay may training po siya na sa work. Yung work niya po is madaling araw. So, kumbaga, grave shift. Pero, ang punta po nila ng Sagana is, anong oras kayo malis? Mga 8, no? 8:30. So, hanggang mga 11 or mga ganong oras. In short po, wala pa siyang tulog. Di ba? Kung pong hindi siya spirit-filled, pwede po siyang magreklamo na pagod yung katawan ko. Kasi di ba nasa katawang lupa po tayo. But we have to be reminded that we are composed not only by body. Di ba po? We are composed of body, soul, and spirit. Na pag po sabi nga, our spirit is filled by the Holy Spirit, we can do beyond dun sa kaya pong gawin ng physical na katawan natin. Tama po ba? Na kahit po na yung kumbaga may limitasyon ang katawang lupa natin, but sabi nga po, if the Holy Spirit is in us, and yun nga po, we are filled by the Holy Spirit, yung mga, kumbaga sa tingin mo po na parang akala mo limitasyon na, doon po nakakakilos ang banal na spirito sa ating buhay. And just like our Lord Jesus Christ, yun nga po, He proclaimed, sabi nga po, the liberty, He preached the gospel sa mga poor, at He healed the brokenhearted. Kumbaga, nagawa po ng Panginoong Jesus lahat ng ito dahil the Holy Spirit, sabi nga po, the Spirit of God was upon Him. Amen po. So, tayo rin po, bawat isa sa atin, if we acknowledge that the Spirit of the Lord is in us, at yun nga po, we allow ourselves to be used by Him, sabi nga, minsan po, beyond dun sa imagination natin, kaya po tayong gamitin ng Diyos. Naalala ko po si Pastor Dong dati, lagi po siyang sinasabi ni Bishop na, yun nga, magpapastor siya, pero ayaw pa po niya noong una. Kumbaga parang tumatanggi pa po, kasi mas nakikita pa po niya yung needs sa, kumbaga sa family, and the same time, kumbaga bilang tatay, di ba po? Pero once, nun nga po, the Holy Spirit filled him up. Sabi nga, wala po siyang ibang ginawa kundi sumunod, di ba po, sa nais ng Diyos sa buhay niya. Ganon din po ang bawat isa sa atin. And makita po natin dito, in the early church, sa book of Acts po, sabi dito, the disciples were filled with the Holy Spirit. Ayan po. Oops, nag-jump po yata ako. Balik lang po tayo ng isa. Being filled with the Holy Spirit, kung makikita po natin sa life ni Jesus, di ba? Is to proclaim, to preach the gospel. Kanino pong gospel? The gospel of our Lord Jesus Christ, the gospel of the kingdom. Amen po. So, once po na finill tayo ng Holy Spirit, makikita po natin dito, katulad ng mga disciples sa Acts 2 verse 1 to 4. Sabi nga po dito, when the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. Ayan po, nung nandun po sila sa upper room. And suddenly, there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Then they appeared to them divided tongues. Ayan, mga nag-tongues po sila, nag-speaking tongues, as of fire, and one sat upon each of them. Verse 4, and they were all filled with the Holy Spirit, began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Kung makikita po natin, nung pong dumating ang Holy Spirit at finilled po sila, kung babasahin po natin yung the following verses po ng chapter 2, sabi nga, the disciples preached
about our Lord Jesus Christ. Si Peter po, di ba, nag-preach siya. Sabi niya po dito sa, hindi ko na po nailagay sa slide, pero tignan niyo po sa inyong mga Bible sa Acts 2 verse 38 to 41. Sabi po dito, then Peter said to them, ito po yung, kumbaga, preach ni Peter sa mga, sa crowd, repent, let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sin. And you shall receive the gift of the Holy Spirit. Ayan po, kumbaga, pagkatapos po nung baptism or nung feeling ng Holy Spirit, nagkaroon po ng boldness. Naalala niyo po ba si Peter? Di ba po, 3 beses niya po dininay si Jesus, di ba? Nung bago po ipako si Jesus, 3 beses niya dininay si Jesus. Pero po nung nag-resurrect na si Jesus, 3 beses din po siya tinanong ni Jesus na, Peter, do you love me? Nabasa po ba natin yan sa Bible natin? Ni-restore po siya ni Jesus, di ba? Na yun nga po, kumbaga kaya po yung 3 beses din siyang tinanong ni Jesus na, Peter, do you love me? And kung makikita po natin dito sa Acts 2, verse 38 to 41, si Peter po yung kumbaga yung nagkaroon ng boldness to really speak out. Sabi nga po dito, ayan po sa verse 39, for the promise is to you and to your children and to all who are afar off, as many as the Lord our God will call. Ayan po, sa mga Jews pa po or sa mga Hebrew people pa po nagsasalita si Peter dito. Sabi po sa verse 40 to 41, and with many other words, he testified and exhorted them, saying, be saved from this preserved generation. Then those who gladly receive his word were baptized. Ayan po, lahat po ng tumanggap. Sabi nga po dito sa New King James Version, gladly received his word, were baptized. Yan po, kumbaga, suddenly po, yun nga, nabaptize din po sila ng Holy Spirit. Sabi nga po, and that day, about 3,000 souls were added to them. Pagkatapos po nung naging baptism, di ba po, ng Holy Spirit sa mga disciples, yun nga po, nag-preach na sila. They proclaim about our Lord Jesus Christ, di ba po? Kaya sabi po dito, ilan daw po yung nadagdag sa mga believers? 3,000 po yung mga bukas ang puso na tinanggap yung salita po ng Diyos. And hindi lamang po nila tinanggap, they were also baptized. Amen po. And sabi nga dito sa Acts 4 verse 31, ito po, the believers were filled with the Holy Spirit. Hindi lamang po yung mga apostles or yung mga nandun sa upper room na 120 na katao ang napuspos ng banal na spirito or being filled with the Holy Spirit. Sabi po dito sa Acts 4 verse 31, ito po ang background po nito is si Peter and si John po, habang pinoproclaim po nila si Jesus, yun nga po, naaresto sila kasi nga hindi tanggap ng mga Pharisees, ng mga leaders ng mga synagogue, yung pong sinasabi nila about our Lord Jesus Christ. Sabi po dito sa chapter 4 verse 31 ng Acts, and when they had prayed, eto po, nung nakalabas na si Peter and John, sinabi nila sa mga kasamahan nila na pinatitigil po sila na ipahayag ang Panginoong Jesus. Eto po, naging prayer po nila. And when they had prayed, the place where they were assembled together was shaken. Ayan po. And they were all filled with the Holy Spirit, and they spoke the word of God with boldness. Kumbaga nagkaroon po sila ng lakas ng loob ulit na i-share kahit na yung mga, yun nga po, yung mga Pharisees, yung mga leaders, that time pinapahinto sila to share the word of God, di ba? Kumbaga parang sa panahon natin ngayon, dahil may pandemic, di ba po, pinapaiwasan muna na yung may mga gatherings, religious gatherings, at yun nga po, pumunta kung saan-saan. Pero sabi nga po, when we are filled with the Holy Spirit, hindi po, kaya po, yun nga, yung isang example po natin, si Bishop, di ba po, he has that kind of boldness to go kung saan po siya gustong
papuntahin ni God. Tama po ba? Na hindi po natatakot na baka magka-COVID or baka may ganito, may ganyan. Ano po, sabi nga, pag po binaptize tayo ng Holy Spirit, katulad po ng mga believers, bibigyan po tayo ng Holy Spirit ng boldness to speak the Word of God. Amen po. Kung dati po mahiyain ka, ako po dati mahihain, naalala ko po noon, lagi ako nakatago sa likod po ng pantalon or ng palda po ni Bishop or ni Rev. At yun po, ayoko nung nakikihalubilo sa maraming tao. Pero sabi nga po, when we receive the Holy Spirit and we are being filled with the Holy Spirit, nagkakaroon po tayo ng boldness to stand and to proclaim the gospel, to proclaim about our Lord Jesus Christ. Amen po. And, ayan po, yan, after po ng mga believers, eto po, punta naman po tayo kay Paul, or bago po siya maging Paul, di ba? Ang pangalan niya po ay Saul. Eto po yung ang background naman po nito pong verse na to ay, si Saul po ay papuntang Damascus na na-encounter niya po si Jesus, di ba? Nakasakay po siya sa kabayo at nabulag po siya, di ba? Sabi po doon ni Jesus, Saul pa po yung name niya doon. Sabi nga po, why do you Ayan, wait lang po. Kumbaga parang bakit daw po inuusig ni Saul si Jesus, di ba po? At yun nga po, nawalan po siya ng paningin, pero may instruction po siya si Jesus sa kanya para ma-recover yung kanyang sight. Ayan, sabi po dito sa Acts 9 verse 17 to 18, sabi po dito, and Ananias went his way and entered the house. Ito po, nandun po si Saul sa bahay na yon. And laying his hands on him, he said, Brother Saul, the Lord Jesus, who appeared to you on the road as you came, has sent me that you might receive your sight and be filled with the Holy Spirit. Di ba po, makita po natin dyan, yun nga po, pinapunta po ni God si Ananias kay Saul para po ma-receive niya yung, mabalik po yung paningin niya. At sabi nga po, and be filled with the Holy Spirit. Sabi po dito sa verse 18, immediately there fell from his eyes something like scales, and he received his sight at once, and he arose and was baptized. Amen po. Yung pong laying of hands, yung pong si Ananias po is filled with the Holy Spirit as well na yun nga po. Kaya pinapunta po siya ni God doon para po ma-receive ni Paul or ni Saul yung kanya pong sight, mabalik at ma-filled ng Holy Spirit. At kung makikita po natin dito, immediately, kumbaga siguro po, yun nga, bigla-bigla na balik yung paningin po ni Saul, di ba po? At sabi nga, he received his sight at once, and he arose and was baptized. Ayan po, nabaptize din po si Saul ng Holy Spirit. At kung makikita po natin sa verse 20, sabi po doon, immediately he preached the Christ in the synagogues that He is the Son of God. Ayan po. Di ba? Kung makikita po natin, bago lagi, di ba po, yung mga disciples, si Jesus, from Jesus, sa mga disciples, sa mga believers, at ngayon po kay Paul, di ba po, bago lagi sila po, bago po nila i-proclaim si Jesus, bago po nila i-proclaim ang gospel, ano po yung, kumbaga, ginagawa ng Holy Spirit muna sa kanila? Fini-filled po sila ng Holy Spirit. Tama po ba? Nakita niyo po ba yung pare-pareho na senaryo na ginagawa ng Banal na Espiritu? Kaya po, pag tayo po ay pinuspos ng Banal na Espiritu, expect mo na gagamitin ka niya to proclaim the gospel. Wala pong pinuspos ang Banal na Espiritu na
hindi proclaim si Jesus as the Son of God, Jesus as the way, the truth, and the life. Si Jesus ang umako ng ating mga kasalanan, namatay doon sa krus na Kalbaryo, nabuhay na mamuli. Wala po, lahat sila. Di ba po, kung makikita nyo po yung mga pangyayari po, kumbaga, meron pong reason bakit binabaptize ng Holy Spirit yung mga believers, mga disciples, maging ang bawat isa po sa atin ngayon. Gusto po ba natin maging Holy Spirit-filled life? Nako, para pong hindi po convincing kayo po dyan sa inyong mga tahanan. Do you want a life that is Spirit-filled life? Sa pag-amen po natin yan, kaakibat niyan kumbaga yung pagsunod natin na yun nga po, sa nais na gawin ng Diyos sa ating buhay. Amen po ba? Yan. At ito po, yung pang-apat po na scenario dito sa Book of Acts is Cornelius' house were filled with the Holy Spirit. Kung makikita niyo po, simula po sa mga disciples, sa mga believers, sa mga kay Paul, or kay Saul, lahat po sila ay, tawag po dito, lahat po sila ay mga Jew. Pero si Cornelius po ay Gentile at maging ang kanyang household. Pero po, they were also filled with the Holy Spirit. Makikita po natin dito sa Acts 10 verse 44. Yun nga po, may pinakita pong vision dito si God kay Peter. At yun nga po, nagpunta siya dun sa lugar na yon at na-meet niya po si Cornelius. Di ba po na si Cornelius nagpre-pray din siya na mag-send si God po ng someone na yun nga, magpe-preach sa kanila. Dito po sa Acts 10 verse 44, sabi po dito, while Peter was still speaking these words, the Holy Spirit fell upon all those who heard the word. Ayan po, nangangaral pa lang po si Peter, nagsasalita pa lang po siya. Sabi nga po, the Holy Spirit fell upon all those who heard the word. Kaya po wag po nating babasta-bastahin ang salita ng Diyos. Kasi sabi nga po, di ba, the word of God, sabi nga po, di ba, sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He is the beginning with God. Ibig sabihin po, yung salita po ng Diyos, as we proclaim it, wag po natin siyang basta-bastahin. Bakit po? Kasi po, yun nga, katulad po na nangyari dito, nagsasalita pa lang po si Peter, di ba? Pinipreach pa lang po niya ayun nga, about our Lord Jesus Christ. And sabi po dito, and the Holy Spirit fell upon all those who heard the word. Kumbaga, yung mga tao po na nakarinig ng salita ng Diyos, nang pinoproclaim po ni Peter, lahat po sila na filled ng Holy Spirit. Nais po ba natin na gamitin din tayo ni Lord, just like Peter, na di ba po, habang kinakausap mo lang yung kaibigan mo, yung office mate mo, yung classmate mo, yung yung kapatid mo, or sino man, you proclaim about our Lord Jesus Christ, then suddenly, the Holy Spirit will fill that person. Di ba po? Kaya po, sabi nga, pero tignan po muna natin, ano po ba yung preach ni Peter? Para po magkaroon tayo ng idea. Ano ba yung sinasabi ni Peter? Ito po, sabi dito sabi po sa Acts 10 verse 34 to 46, sabi po dito, then Peter opened his mouth and said, in truth, I perceive that God shows no partiality. Ayan po, wala daw pong tinatangi ang Diyos. Wala pong favorite. Sabi nga po, He has no favorite, but He has intimates. Sabi nga po, wala pong tinatangi ang Diyos. Hindi yung pong ginawa pong pag-alay ni Jesus sa krus ng Kalbaryo ng kanyang buhay, the salvation is not only for the Gentiles. For the Jews. Amen po ba? And even for the Gentiles, maging para po sa ating lahat. Sabi nga po dito ni Peter, but in every nation who fears Him and works righteousness is accepted by Him. Ayan po. Ito yung pinipreach po ni Peter. The word which God sent to the children of Israel, preaching
preaching peace through Jesus Christ. He is the Lord of all. Ayan po. Verse 37, that word you know, which was proclaimed throughout all Judea and began from Galilee after the baptism which John preached, how God anointed Jesus, ito po yung binasa natin kanina, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. So, ito po, sinasabi ni Peter that he is the Lord of all. Jesus is the Lord of all. And sabi po dito sa verse 5, for those who live according, sorry po, nag-jump ako, sorry po. Sabi po sa verse 39, and we are witnesses of all things which He did both in the land of the Jews and in Jerusalem. Ayan po, kasi nga kasama po nila si Jesus, di ba po, ng mga disciples, whom they killed by hanging on a tree. Him God raised up on the third day and showed Him openly, not to all the people, but to the witnesses chosen before by God, even to us who ate and drank with Him after He arose from the dead. And He commanded us to preach to the people and to testify. Ito po, ano daw yung ite-testify? That it is He who was ordained by God to be the judge of living and the dead. To Him all the prophets witness that through His name, whoever believes in Him will receive remission of sins. And verse 44, while Peter was still speaking these words, ayan po, the Holy Spirit fell upon all those who heard the word, and those of the circumcision who believed were astonished, as many as came with Peter, because the gift of the Holy Spirit had been poured out to the Gentiles also. For they heard them speak with tongues and magnify God. Purihin po ang Panginoon. So makikita po natin, di ba po, from the Jews, they were filled with the Holy Spirit. And then this time po, yung mga Gentiles naman ang nakareceive ng infilling of the Holy Spirit. At sabi nga po, hindi po yung natapos doon. Even into our days, yung kapanahunan po natin ngayon, kumbaga, the Holy Spirit is very willing to pour out or to infill each and every one of us. Ang tanong po, yung lagayan po ba natin, yung sisidlan po ba natin, is a vessel that can be used by Him? Or marami pa po tayong nakatago dun sa mga vessels na yon na, kumbaga, impurities, marami pa pong kailangang tanggalin sa ating mga puso. Sabi nga, kumbaga parang we have also to check our hearts para po, kumbaga, tayo rin po ay ma-filled ng Holy Spirit. Sabi nga po, meron po akong dalawang gustong bigyan lang ng diin po sa bawat isa sa atin ngayong umagang ito. First is, being filled with the Holy Spirit is for, yung una pala po kanina, to preach the gospel of our Lord Jesus Christ. Ito na po yung pangalawa. Being filled with the Holy Spirit is for continuous growth and maturity of believers. Ibig sabihin po, nais po ng Diyos na mag-mature tayo. Kumbaga parang sa isa pong bata, di ba? Kumbaga nakakatuwa po pag may bagong baby, di ba po kami, may bago po kong baby po ngayon, yung anak po nung sumunod po sa akin, si Shem. Yun nga po, di ba? Pag may baby, ang saya sa pakiramdam, di ba po? Nakakatuwa. Pero imagine niyo po that hindi po lalaki yung baby, forever siyang ganon. Ibig sabihin, there's something wrong. Tama po ba? Pag hindi lumaki yung baby, ibig sabihin, merong, kumbaga, maari pong may, either may sakit yung bata na yon, or, kumbaga, parang hindi siya, ang tawag po dito, kumbaga, fully na-develop, nung nasa napupunan ng ina, di ba? Merong something wrong po. Ganon din po tayo. In our Christian life, in our walk po sa journey of faith po natin sa ating Panginoong Jesus, nag-grow po dapat tayo. Hindi po tayo nananatili na kung 5 years, taga-upo lang po tayo sa upuan,
After 5 years, ganun pa rin po tayo. Wala pa tayong, kumbaga, wala pa yung desire for us to be used by God. Kumbaga, hindi pa natin dinidesire na mas makilala si Lord sa isang malalim at bibliyang kaparaanan. Parang, kumbaga, gusto natin lagi lang tayong sinusubuan ng Word of God. Wala pa po yung desire na tayo mismo to seek Him personally, to have a personal encounter with our Lord Christ Jesus, with the Holy Spirit. There's something wrong. Tama po ba? Kaya dapat po, ang bawat isang mananampalataya ng Panginoong Hesus, sabi nga po, yung being filled with the Holy Spirit, tinutulungan po tayo ng Holy Spirit for us to grow and to become mature. Amen po. So, sabi po ni MacArthur, sa MacArthur Bible Commentary, sabi po dito, being filled with the Spirit is living in the conscious presence of the Lord Jesus Christ, letting His mind through the Word dominate everything that is thought and done. Ibig sabihin po, yung being filled with the Holy Spirit daw po, in the conscious presence of our Lord Jesus Christ, kumbaga tayo po mismo, conscious tayo, aware tayo, kumbaga parang we let the mind of Christ be our mind. And yun nga po, through the Word of God. Kaya po, imposible na mag-matured po ang isang Kristiyano or isang believer nang hindi nagbabasa ng salita ng Diyos. Kahit po sabihin natin na meron siyang angelic visitation, meron siyang kumbaga parang mga kumbaga supernatural na mga experiences sa buhay niya, pero hindi po nagbabasa ng salita ng Diyos, hindi nagsosoak sa salita ng Diyos, hindi po mag-grow yung believer na yon. Bakit po? Because it's the Word of God that changes us, that transforms us. Amen po ba? Ang salita po ng Diyos ang patuloy na nagbibigay sa atin na kumbaga yung faith natin, it makes, kumbaga it increases our faith. Or yung mga faith natin na natutulog, ini-steer niya po. Kaya nga sabi po dito, it implies freedom for the Holy Spirit to occupy every part of our lives, guiding and controlling us. Ibig sabihin po, kumbaga, we let the Holy Spirit to occupy every part of us. Simula po sa ating mind, simula sa ating will, sa ating emotion, sa ating puso, in every aspect of our lives po. We let the Holy Spirit to lead us, to guide us, and to control us. Yun nga po, for us to be able to please the Lord. Sabi po dito sa Romans 8 verse 5 to 9, sabi po dito, for those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh, but those who live according to the Spirit, the things of the Spirit. Pag daw po nakatuon lang tayo sa mundong ito or sa flesh natin, sabi nga po, dun lang din nakafocus yung mind natin. Paano tayo magkakabahay, paano tayo magkakatrabaho, paano tayo magkakapera, lahat po yun nakatuon sa flesh. Tama po ba? Kasi namumuhay tayo sa flesh eh. But sabi po dito, those who live according to the Spirit, the things of the Spirit. Ibig sabihin, if we live in the Spirit, kumbaga mababago po yung mindset natin. Kumbaga, mga eternal things na po ang aasamin natin, di ba po? And sabi po dito sa verse 6, for to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. And verse 7, because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, nor indeed can be. So then, those who are in the flesh cannot please God. Ayan po, pag nasa flesh lang po tayo, we will never be able to please our God. It's only when we live in the Spirit. Kasi po, di ba, our God is Spirit. Even when we worship, hindi po sa song naka-base kung mag-move ba ang Holy Spirit sa song na to. Kasi nung last time, nag-move ang Holy Spirit sa song na to eh. Ito ulit kantahin natin kasi mag-move ang Holy Spirit. No. Sabi nga po, di ba, the Holy Spirit moves.
Kung maalala po natin sa Acts, di ba po, He came like a mighty rushing wind. Nakikita niyo po ba saan galing ang wind? Nakikita po ba natin saan nanggagaling ang wind? Nararamdaman lang po natin, di ba? At pag magkunwari po, maglagay tayo ng isang panyo or isang yung feather, di ba po, paliparin natin. Tapos makikita natin kung saan siya dadali ng wind. Pero hindi pa rin po natin makikita ang wind. Tama po ba? Ganon din po ang Holy Spirit. Ako po personally, I believe, when the Holy Spirit moves, kumbaga, yes, meron po tayong pattern like just in the Bible, but He is a God of new things. Di ba po? Kung dati ganito siya kumilos, tingnan niyo po yung basahin niyo po yung mga miracles ni Jesus. Di ba po? Laging bago. I mean, kung yung ways, paano nagpapagaling si Jesus. Tama po ba? Meron po ba kayo nabasa na ganito yung ginawa ni Jesus doon sa isa, tas ganito ulit yung ginawa niya dito? Iba-iba po, tama? Because our God is a God of new things. Kaya po, let's say, nung nakaraan po, kumilos ang Holy Spirit sa ganitong kanta or sa ganitong gawain, let's expect new things from Him. Na nakikilos po ulit siya, nagagala ulit siya, not because of that song, not because of that place, not because of that person, but kung ano po yung nais ng Holy Spirit na mag-move siya sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen po ba? And, diretso po tayo, verse 9, "But you are not in the flesh, but in the Spirit, if indeed the Spirit of God dwells in you. Now, if anyone does not have the Spirit of Christ, he is not His." Ayan po. Dito po sa verse 9, nakikita niyo po ba? Nababasa niyo po? Yan sa mga nasa tahanan po. Let's make it personal. Di ba? Sabi po dito, "But you are not in the flesh." Sabihin po natin, "But I am not in the flesh, but in the Spirit." Sige po, 1, 2, 3. "But I am not in the flesh, but in the Spirit. If indeed the Spirit of God dwells in me." Ayan po. So, the Holy Spirit is living inside of us. Sabi po ni Don Hill, yung isa pong writer, sabi niya po, "Being Spirit-filled is centered upon a continual process of spiritual growth and maturity that can be found and cultivated by the Spirit of God. This is a daily submission as we walk with the Lord, being filled for His glory." So being filled with the Holy Spirit po, sabi nga po dito, is, kumbaga, yung pinaka-center po nito is yung process ng spiritual growth and maturity na makikita natin at makukultivate siya sa pamamagitan po ng Spirito ng Diyos or the Holy Spirit. At sabi nga po dito, daily submission. Total submission, hindi po yung tag po dito, partial submission. Minsan po kasi, "Lord, sige, I surrender these things to you. Pero Lord, yung sa anak ko ako nang bahala." Kumbaga, gusto ko lagi ako nagwo-worry. Gusto niyo po bang ganon? Kung saan pupunta yung anak ko, "Lord, sige, susurrender ko to sa'yo." Pero yung sa relationship namin mag-asawa, sa akin na lang. Ako na lang laging makikipagtalo sa asawa ko. Ako na lang laging di ba po? Sabi nga, if we surrender or we submit to God in our daily walk, sabi nga po, yung total, lahat, in every aspect of our lives, yung pong sa personal natin, sa relationship natin sa asawa natin, sa anak natin, sa mga manggagawa natin, to everyone. Sabi nga po, it's a daily submission as we walk with the Lord, being filled for His glory. Amen po. So, para po sa kapurihan ng Diyos, ang lahat ng yon. At yan po, when we yield to the instruction of the Word of God, we yield to continual filling of the Holy Spirit. So, sabi po dito sa Colossians 3 verse 16, "Let the word of Christ dwell with you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord." Amen po. So, sabi nga po, let the word of God of Christ dwell in you richly. Yun nga po, yung salita po ng Diyos. Let it dwell into our hearts richly. Sabi nga po, and yun nga po,
in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms, in hymns, and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. So, even yung pag-awit natin, sabi nga po, di ba? Yan, sabi nga po, singing with grace in your hearts to the Lord. So, lahat po, it's all for the Lord. And sabi po dito sa Ephesians 5, verse 18 to 20, and do not be drunk with wine, in which is dissipation, but be filled with the Spirit, speaking to one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. Give thanks always. Di ba po? Continuous. Pag sinabi kasing always, lagi. Kumbaga, hindi siya yung natapos ka na ngayon magpasalamat kay Lord, tapos na kasi nakapagpasalamat na ako kay Lord. Sabi nga po, always. Ibig sabihin, yung may continuity po, palagi, di ba po, in all things, to God the Father, in the name of our Lord Jesus Christ, submitting to one another in the fear of God. So, yun nga po, sabi po sa atin dito ni Paul na, we should be filled with the Holy Spirit. Amen po. And, ito po yung, hindi ko na po maalala kung nailagay ko, pero ito po yung last verse po natin. Naalala niyo po ba yung story po ni Paul at ni Silas nung sila po ay Ayan, meron pala po. Ayan. Nung pong sila ay na-prison or nakulong, hindi po sila basta-basta nakulong na parang katulad po, di ba, yung katulad sa atin ngayon, pag may kasalanan ka, sige, pasok ka, dali mo lang yung mga gamit mo. Bago po sila kinulong dito, kung babasahin niyo po, hinagupit po sila. Tayo nga po, di ba, mapaso lang? O kaya po, maipit ka lang sa pintuan yung maliit na parte ng daliri mo. Di ba po, ang sakit na nun? O kaya, habang umakit ka sa hagdan, yung ano pong tawag din, yung tumama yung ganito mo. Di ba, ang sakit nun? O kaya po, nagkaroon lang tayo ng sakit or ano, di ba, parang kumbaga, in this passage, sabi nga po, hindi lang sila hinagupit, nakakadena pa po yung mga paa nila. Di ba po parang, paano, kumbaga imagine niyo po, hinagupit na sila, kumbaga physically, may sugat sila, kinadena pa sila para wag sila talaga makatakas. Ano po ba naging kasalanan nila? Kung babasahin niyo po yon, pinalayas lang po nila yung kumbaga yung demon po dun sa babae na parang kumbaga nanghuhula para ma-set free siya. At nagalit po yung mga leaders sa temple at pinakulong sila. Pero kung makikita po natin, ano yung naging respond po ni Silas at ni Paul nung nandun sila sa hardship na yon, sa difficult time ng buhay nila. Sabi po dito sa verse 25, but at midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God. Di ba? Sabi po dito, and the prisoners were listening to them. Di ba minsan nga po tayo masakit lang yung ulo. Magte-text na tayo na, kapatid, pa-pray naman ako, sakit ng ulo ko. O kaya, meron lang po tayong, kumbaga parang naramdaman na kumbaga nag-aas na agad tayo ng prayer sa iba. Pero po tignan niyo yung mindset ng filled with the Holy Spirit. Sabi po dito, kahit na may latay sila sa likod, hindi man sinabi talaga sa likod, basta may latay po ang katawan nila, kumbaga parang naka-chain sila. Ano pong ginawa ni Paul at ni Silas? Nanalangin po sila at umawit sa ating Diyos. Amen? Sabi nga po, at yung mga prisoners daw nakikinig lang sa kanila. Verse 26, suddenly, eto na naman po. Alam niyo po ba, Holy Spirit, mahilig siya sa suddenly? Kaya po, wag po tayo magugulat na pag, kumbaga, bigla mong naramdaman, yung infilling ng Holy Spirit, bigla mong naramdaman na yun nga po, kumbaga, tignan niyo po dito, suddenly, there was a great earthquake so that the foundation of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's chains were loosed. Natanggal po lahat ng chains. Isang pinakita po sa akin ni Lord dito,
sa verse po na to, pag po nasa time tayo ng hardship or yung difficult situation ng buhay natin, especially ngayon po, di ba? Lahat po naman tayo. Kumbaga, sino po ba nakakaalam hanggang kailan ng COVID? Yung deadline niya. Di ba? Wala po. Hindi natin alam if as we enter 2022, talaga bang matatapos na yung COVID or may mas worse na mangyayari? We do not know. Alam po ba natin kung talagang mababalik pa sa normal yung buhay po natin just like before or hindi na? Hindi po natin alam. Pero, sabi nga po, when we know this, ano po na to, kumbaga yung, ano pong tawag dito? Yung susi na katulad ni ginawa po ni Paul at ni Silas, even when they were in the difficult or hard time ng kanila pong buhay, they prayed and sing hymns to God. Sabi nga po, the Holy Spirit can suddenly move into each and everyone's lives. Amen po ba? Kung kayo po ay may nararamdaman sa inyong mga katawan, kumbaga parang emotionally, physically, you're not okay, gawin po natin to. Sing hymns to God, pray to God, kahit na masama yung pakiramdam mo, mabigat yung nararamdaman mo, or physically may nararamdaman ka, do it for God. Do it for His name. At makikita nyo po how the Holy Spirit will going to move into your lives. He can break every chain into our lives. He can break every chain na, yun nga po, tanikala ng kaaway sa ating mga buhay. As we will worship and pray, give our prayers to God. Sabi nga po, kumbaga, hindi natin man nakikita in our natural eyes what is happening in the spiritual realm. But when we praise God, with all of our hearts, with all of our soul, with all everything that we have. Sabi nga po, the mighty hands of God can move in our situation. He can move into each and everyone's lives. So this morning po, I ask na tayo po lahat ay tumayo sa ating mga paa and start telling yourself, na kahit anuman po yung sitwasyon natin, anuman po yung sitwasyon ng bawat isa, maging kayo po dyan na nasa mga nanonood sa ating mga tahanan, or nasaan man po kayo naroroon, worship the Lord. Sabi nga po, in spirit and in truth. And let's see how God will going to move in our lives, in your behalf. Because He loves, sabi nga po, di ba si Jesus po, sabi niya po dun sa Luke, sabi niya, di ba? Nais po ni Jesus na, yun nga po, to set us free, to heal the brokenhearted, to proclaim liberty in the captives. Sabi nga po, to give sight to the blind, to set liberty to those who are oppressed, and to proclaim the acceptable year of the Lord to each and everyone's lives. So this morning po, let's just bless the name of the Lord. Let's bless the name of the Lord this morning. Wag po muna nating isipin yung mga alalahanin natin. Rest in His presence. Rest in the arms of our God. Di ba po? Hallelujah. Oh yes, so God, here we are, Lord, standing in your presence. Can we just lift our hands to the Lord this morning? As we will sing this song, Lord, we will abandon every distraction. Lahat, Panginoon, na pwedeng umagaw ng aking atensyon, ng aking kaisipan. Lord, I lay it down. Let's just focus to our Lord Jesus this morning. And let's bless His name. Bless the name of Jesus right now. Oh, yes, Jesus. Hallelujah, hallelujah.
set on you. My devotion, Jesus, my portion. My attention is set on you. I was made to Yes, worship. Lord. We are made to worship you. Oh, yes, Jesus. I was made to worship. I was made to bless your name. I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord at all times. I was made to worship. I was made to bless your name. I will shout your praise forever. I will shout your praise forever. I was made to worship. I was made to bless your name. Oh, I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord at all times. Come on, lift your voices. Oh, bless the name of Jesus. I was made to worship. I was made to bless your name. Oh, I will shout your praise forever. I will shout your praise forever. I was made to worship. I was made to bless your name. Yes, Lord. My soul and flesh cries out for you to fill me up. You satisfy me. Fill me with love and truth. Fill me with love from you. You satisfy my heart and flesh cries out for you to fill me up. You satisfy me. Fill me with power and truth. Fill me with love from you. You satisfy. Say to him, oh, fill me, oh God. Fill me up. You satisfy me. Fill me with love and truth. Fill me with love from you. You satisfy. Tell to God, tell to him. My heart and flesh cries out for you to fill me up. You satisfy me. Fill me with power and truth. Fill me with love from you. Oh, for the very last time, sing it to him. Oh, yes, oh God, my heart and flesh cries out. My heart and flesh cries out for you to feel. Oh, feel it up, God. Feel each and every one of us, Lord.
Jesus. Yes, oh God. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Horadaya, karadaya, shalalalalalalalala, yaradakande, yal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 a, yaradakande, yashalalalalala, yaradakande, yaladaya, shakaradakande. Oh, hallelujah, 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 hallelujah to the living God. Hallelujah, hallelujah to the living God. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, oh Jesus, yes, oh God. Yes, oh Lord, hallelujah. This very time po, have your personal prayer with Him. Have your personal prayer with God as we stand here in His presence. Tell God what is in your heart. Speak to Him, for He listens. His ears are open to listen to the very cry of your heart, to the very prayer of each and everyone's heart. Yes, oh God, yes, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father God. Lord, narinig mo, Panginoon, ang bawat dalangin ng iyong mga anak sa umagang ito. Thank you, O God, for you know every situation of your people. Oh, Holy Spirit, thank you for moving, oh God, to each and everyone's lives, for breaking every chains, oh God, for bringing healing to those who are sick, oh God, for giving hope to the hopeless, for giving faith to the faithless, oh God, for giving peace and joy, oh God, to those who are anxious, oh God, into their hearts. Thank you, oh God, for we can rest in your presence, oh God, knowing that you are God and there is no one like you. Thank you, oh God, for we believe, even though right now our eyes cannot see it yet, our ears cannot hear it yet, but oh God, we believe you are moving, you are doing something to each and everyone's lives, to each and every one of us, oh God, your children, oh God. And we thank you, Holy Spirit, for empowering, for filling our cups today, oh God. For those who have called by you, O Lord, thank you for giving them the boldness to preach the gospel of our Lord Jesus Christ, to preach the good news to the poor. Thank you, O God, for Holy Spirit. You are the power giver. Make us your vessel, O God, the vessel of honor for your glory alone. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Oh, we continue to honor you, oh God, here in this place. We honor you in our hearts,
who delivered our prayers into your throne room. And they will also deliver the answers, oh God, of our prayers, Lord, here in this physical realm, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Oh, blessed be your name forever and ever. Blessed be your holy name, the name that is above every name, oh Jesus. We honor you. We glorify you. Receive all the praise, oh God. And we love you. In Jesus' name, these things we pray. And all the people of God says, amen and amen. Amen. Taas po ang kamay ng mga napagpala. Amen. Tayo po ay pinagpala. Nawa. Talagang tayo ay blessed na blessed. Ano po? Sabi nga po dito sa Matthew 12:33, a tree is known by its fruit. Ayan. So, siyasatin po natin ang ating mga sarili. Tayo ba ay namumunga? Tayo ba ay sumasagana ang buhay? Amen. Dahil kay Lord po, ang buhay ay paganda ng paganda, pasagana ng pasagana. Kanina po ay napag-aralan natin ang tinuro po ni Pastor Rashik ay about the indwelling of the Holy Spirit in our life. Kung paano siya mag-move sa ating buhay. So kapag po ang Holy Spirit ay nangungusap sa atin, nandyan po ang pagsunod, ang obedience. Amen. Dahil siya po ay nangungusap sa atin, even in our finances, siya po ay, si Lord po kasi sa bawat paspeto ng ating buhay, gusto niya, kumpleto tayo, mula physical, emotional, spiritual, even sa financial natin, gusto niya, nakikialam siya dahil gusto niya, kumpleto tayo sa ating buhay. Yung hindi tayo nagkukulang. Amen po ba? So, sabi po dito, obedience to God means activating the power of the Holy Spirit. Yung pong Holy Spirit, sinusunod natin yung, ina-activate natin yung power na kung saan yung Holy Spirit ibinigay ni Diyos, ni Lord sa atin upang makapiling natin, makasama natin sa ating buhay na kung saan at any given time, nandyan siya sa atin. Even sa ating finances. Sabi nga, magbigay tayo sa gawain ng Panginoon. Bring all our tithes into the temple. So nangungusap siya sa atin ngayon. Bring our tithes into the temple. As a sign of worship to our God. As a sign of obedience. Nasabi nga po kanina, no? Kung ano yung itinanim mo, siya yung aanihin mo. We are known by our fruits. Kung tayo ay nakikita mo ngayon na tayo ay may financial freedom, hindi tayo nag-worry dahil nung mga nakaraang araw, ikaw ay nagtanim. Nung mga nakaraang araw, hindi ka natakot magbigay. So sa araw na ito, muli gawin natin yon. Huwag tayong matakot magbigay at matakot sumunod sa utos ng Diyos sa atin. Let the indwelling of the Holy Spirit, let us do what the Holy Spirit says to us. Give. Sabi nga, give and it shall be given. Natulad po nung sa 1 Kings, hindi na po natin babasahin yung mga verses, pero ang sabi po dun sa 1 Kings 17, 8-6, ito po yung story na kung saan si Prophet Elijah ay lumapit sa isang balo na sabi ng Panginoon, through the Holy Spirit, meron akong balo na pinrepare para sa iyo, napapakainin ka. At during that time, sabi po ng balo na yon,
ito na lang yung natitira, last meal na lang namin. At ready na kaming mamatay. Kasi ito na lang ang meron kami. Pero ano po ang sabi ni Prophet Elijah? Dahil yung Holy Spirit na nandun, na nagpasakop siya, sabi niya, sabi ng Panginoon, pakainin mo ako. Ang sabi ng babae, sige, sumunod siya. Hindi siya nagdalawang isip, yun na lang yung hawak niya. Dahil sa kanyang pagsunod, ano po ang nangyari? Yung vessel niya, yung lalagyan niya ng kanyang lalagyan niya ng oil and flour, yung vessel na yon hindi nag-dried up. Hindi nawalan. Hindi naubos. So ano ba ang meron tayo ngayon na nais nating ipagkaloob sa ating Panginoon? Maluwag sa ating puso. Sabi nga po, no, kung ano ang ginagawa mo ngayon, yun ka bukas. Kung gusto mo na ma-break yung chain of poverty into your life, if you want to break the chain of yung lagi kang nawawalan, yung break the chain na yung kung saan yung kinikita mo napupunta lang sa panggasto sa ospital, break the chain na kung saan yung kinikita mo na para bang pumupunta sa isang bulsa mo na butas. Ang sabi ng Panginoon, trust your finances unto me. Ako ang bahala. Pero sabi niya sa Malakay 3:10, give your tithes and offering unto my temple. At hindi ko hahayaan na ang bulsa mo na butas na yan ay mawala lang yung kinita mo. I will not let the devourer eat the blessings na ibibigay ko sa iyo, dahil yung pagpapala na yan ay para sa iyo. Amen? Sige po, tayo ay manalangin. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito, sa opportunity na ito na ma-bless ang iyong bahay sambaan, na ma-bless ka, Panginoon. Lord, ito pong mga munting binhi na ito, Panginoon, dalangin namin, Lord, it represents breaking of all the chains na kung saan nakagapos ang aming kamay, hindi kami makakilos. Lord, let the chain of poverty, Lord, break free, Lord God. Lord, let the chain of, Lord, ng sickness, Lord God, let the chain, Lord, ng mga natingala sa aming buhay, Panginoon, na kung saan yung pagsunod sa pagbibigay ng tithes and offering ay hindi namin magawa, Panginoon. Lord, today we will give our tithes and offering, Lord God, joyfully, Lord God, sa iyong ministry. Dalangin namin na mga bihing ito, Panginoon, ay lalago ng lalago at makakasupport, Panginoon, sa gawain ng aming mga ministries, Panginoon. Maraming salamat sa kakayanan na ipinagkaloob niyo sa amin, na makapagbigay, makatulong, maging part ng gawain, Panginoon. Dalangin namin, Lord, na kailanman ang aming mga hapagkainan sa aming mga pamilya ay hindi mawawalan ng pagkaing iyahain, Panginoon, sa aming mga lamesa. Na ang aming mga katawan, Panginoon, na ginagamit namin sa pagtatrabaho, pagkita, Panginoon, ng mga blessings na ito, Lord God, ay inyong poprotektahan, Panginoon. Lord, you will encapsulate us with your protection, with your glory, Lord God, with your holy blood, O Lord. Wherever we go, whatever we do, Lord, you will continuously bless the works of our hand, O God. Maraming salamat, Panginoon. Dalangin po namin, Lord, na you will continue, Lord, to provide everything that we need, O God. Maraming salamat. We continue to pray, Lord, na kami po ay babalik sa next week, O God. Dalangin namin, Panginoon, ang mga magandang patotoo na binigay niyo sa amin, Panginoon, dahil kami po, Panginoon, ay hindi mo pagkukulangin, Lord God. Thank you, Lord. Maraming salamat. We praise you, we glorify you, O God, in Jesus' name. Amen and amen.
I've searched the world, but it couldn't fill me. A man sent to praise and treasures the faith I never enough. Then you came along and put me back together, and every desire is now satisfied here in your love. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. I'm not afraid to show you my weakness, my failures and flaws. Lord, you've seen them all, and you still call me friend. 'Cause the God of the mountain is the God of the valley. There's not a place your mercy and grace won't find me again. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. Lord, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. You turn mourning to dancing. You give beauty for ashes. You turn shame into glory. You're the only one who can. You turn mourning to dancing. You give beauty for ashes. You turn shame into glory. You're the only one who can. You turn graves into gardens. You turn bones into armies. You turn seas into highways. You're the only one who can. You're the only one who can. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. Praise, praise. So, para po sa ating daily services po. So, every morning po, Monday, Wednesday, and Friday,
Sa 9 a.m. ng umaga po ang ating tinig ng pag-asa po. So nagtuturo po dito ang ating mga pastor from Bacoor, Mindoro, and Alaminos po. Then ang ating every Tuesday po sa via Zoom po ang ating JVLU Leaders and Workers Feeding po. Headed by Bishop po. Then ang ating evening services po every Monday, Wednesday, and Friday every 7 p.m. So every Monday po ang ating Thanksgiving worship. Midweek service po every Wednesday. Soaking po every Friday at 7 p.m. po yan. And ang ating pong online prayer gatherings po. Ang fathers po every Monday to Saturday every 4 a.m. Mothers po Monday to Friday every 5 a.m. Ang ating pong mga pastors ay Monday to Saturday every 5 a.m. Yan, and we invite all the youth po every Sunday every 7 p.m. ang ating online youth fellowship po via Google Meet po. Yan, at huwag po natin kalimutang isupport po ang ating mga social media accounts, ang ating Facebook at ang ating YouTube account. Yan po. And if you, kung na-experience din po natin ang Lord nung mga nakaraang week at gusto po natin i-share ang ating mga na-experience sa Panginoon, so we can message po si Pastora Chic para po sa ating testimony at maging part po tayo ng program every Sunday po. So yun lamang po at God bless po. Amen. Muli po tayong tumayo sa presensya ng ating Panginoon sa umaga pong ito. Muli tayo magbigay ng ating mga papuri, ating pong mga pasasalamat sa ating pong Diyos. Amen. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Yes, oh God. Oh, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father God. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa araw na to na binigyan mo po kami, oh Father God, at tinuruan mo po kami, Lord God, sa umagang ito, Panginoon.
Lord, maraming salamat, O God, sa iyong pagmamahal, Panginoon. O Holy Spirit, be our guide, be our teacher, O God, sa araw-araw. Be our leader sa aming buhay, Panginoon. Lord, we thank you, Father God, na binigyan mo po ang bawat isa, Lord God, ng panibagong revelation, Lord God, pinuno mo po ang puso ng bawat isa, maging ang mga anak mo, Father God, na nanonood sa live streaming, Panginoon. And Lord, maraming salamat, O Father God, kay Pastora Chico, God, na ginamit mo, Father God, sa umagang ito, Panginoon. Lord, continue to bless her, Father God, at maging kanyang pamilya, Panginoon. Lord, i-restore mo po, Panginoon, ang strength, O Father God, na nawala po sa kanya, O God. Lord, maraming salamat, O God, Lord, sa panibagong week, O God, na dadaan po sa aming buhay, O God, sa mga panibagong araw, Panginoon. Lord, bigyan mo po ang puso namin, Lord God, ng excitement, O Father God, sa mga panibagong bagay, Lord God, na iyong gagawin, O Father God. Lord, we desire, O God, for the new things, Lord God, na gagawin mo at paparanas, Lord God, sa buhay namin, Panginoon. Lord, maraming salamat, O God, maging sa pag-uwi, O God, ng mga anak mo, Father God, na nandito, Lord God, sa lugar na ito. Lord, continue to cover us with your most precious blood and guide us, Panginoon. Lord, maraming salamat, O God. Sa iyo po ang lahat ng papuri, pasasalamat, O God. To you all be the glory, all the highest praise, Panginoon. In Jesus' name, amen and amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susunod.